Panglipot man di Idol kay mo sa kong anak, Dolanday. Basta nga idulag yun na ako ninyo eh. Believe yung kay akong anak na si Junjun sa inyo. Hindi ba ginagawa sa katanan ba? Siyempre, kay kami ramang duha may bilin. Kauban ang among mga katabang sa Panimalay. Dini sa Mayhuna Subdivision, Davao City. Wala ko'y laing-lingaw ka ni Maminaw, kada adlaw sa inyong istasyon ng MOR 101.1. Ganapag yoy. Achichi! Tawagan na lang ko ninyo og Rowani. Doon sa kabuk anak minyo ngadto sa usa ka negosyante nga si Mark Anthony. Nagapangumbrag ko kay ukay ang akong bana. Hi boy. O kaya kubi. Hi boy. O kaya kubi. Isut diri o. Agoy kagilo. Wala ka pa Pagyapon. Wala. Aga! Pamunal pala siyang iko. Gidedicate na ako sa kumbana nga si Mark Anthony akong kinabuhi sulod sa 5 katuig na mong kaminyoon. Tanan niyang gusto maoy matuman. Di ko gusto maglalis mi Dolanday mo nang musunod na lang ko. Apan, misamot manugara ang akong bana. Para sa kada. Right. O ginaabusar na niya ang akong kaayong anak kaniya. Hinungdang ni Ung-ung. Ang gatnod sa kong kinaboy. Wala. Pagyapon. Mang, Oy. ka? Pangita gini mo pang, oy. Sa? Wala ba, oy. Anak. Kung pasapot sa puta, Ay, gusto ko diya. Ikaw ba? Kuha dyan sakit dyan nga matuuran. Ikaw ba sa magagikan? lagot. Ikaw ba? Ayaw, buhi akong bukton. Ayaw kong batripa, ha? Ayaw kong batripa. Asam na ikagikan, nag-uban na pa sa yung mga barkada dito, silang paking ng Philip Tomaroy. Uban na pa mo dito, ha? Pwede rin mag-uban, mi. Asam na mo tiglaagan. Abot na mo ng takunan. Ano sa pagka magsukit-sukit sa kuha, ha? Asawa ko kunin mo pang, ayaw ko pag inanap. Alam mo na magbabana, tika. Ayaw ka na. Ikaw ba ikaw? Nangumpla ko kay-ukay. Ikawatan ko isa ka bandol. Ayaw. Ayaw ko sa maling. Ano yung mga mo? Ayaw ko. Ay, distansya ka may pangay mong laway, mong lagpot, basa na. Ayaw ko. Na. Pang ayaw pang ba? Sorry na ko, di ko, naiinit kay kag ulo ba? Alangan. Tanaw nung makainit pa po. Pwes, kung init ako ulo, painit mo na, Ikan. Puyo. Sabok mo. Pang! Anthony! Onyot! Isa pa. Suko mo yung unyot di ay. Yan! Gusto mo ka? Ay, Pang Anthony! Hindi ka kayo tawag ang unyot, ha?
Sorry ko kayo. Mag-short na lagi ka. Matawag na ko. Eh, uban, bibito kayo. Mukhang ko, dito tatay matulog na ta. Katula ba ng pagsas... Katunin dito sa kong stop, no? Dili, uy, takar. Palabi sa daan ba? Wala na ako lagi palaban. Gilaban na ako na daan. Eh, ano katul ba kayo eh? Diabetic man yung kagyo, bigas na. Kabalo ka mo nang di ko ganang ulit sa'yo sa balay? Ano man? Ika na ang nimo. Sit ko, ano? Sige, ayoko na paginana ko na ikaw. Badali, pili, ikaw, be. Ikaw, sambok kay ka. Asa magkamaki? Eh, CR na. Di ka matulog sa CR? Na naman yung tas Ligo kwarto. ko! Sige, ligo dyan. Sige, tubig. Yan. Anyat. Lasta ka! Yan, talaga rin yun. Tama, ano, init kong ulo eh. Siya pa'y dugay ka ni uli. Siya pa'y mapalit itong ulo. May mga to akong amigo ko si Alan kasi text na ako. Mawala akong kalaay. Lain mo kung makadungog ko stingo ko na usawa. Maglagot naman noong. High blood man noong. Tadan! Oh, kape. Pangkapig pang Ano man, saman? Pait ba ganyan mong kape? Sulabi? Kung ira kay Kabaw, si Pait Parak. Kabalubiyak ka nga. Kabalubiyak ka nga, diabetes ka, gipain, ang ako kikuha na ko, asin na nga, timpla. Balik ko naman diabetic ko, ha? Wala ang bilahan sa mong short o umigas, oh. Masuk ko man kaog dili ko mo. Ay, nako. Gumuon man ni mo akong kidney. Kasi, alam ko kasukugan. Ito sa'yo pa, maimbirna ko ni mo. Gusto ko eh. Sige, gawas ito. Sa kay Brett. Sige, gawas ito. Position. Oo. Dari pa ba? Ikaw ba? O sana po, ano po kayo Panginoon? Grocery biya punya pa. Oh, ikaw ha. Dili ko Bagsita ng kwarta kay dili lalim mangitag kwarta. Ilan man 50. Gusto ba ipalit? Ilan mo yung Panginoon mo? Ay, kung 500. 500! Mangayo ka 400? Sige na ba? Mangkaw eh. Uy, kadakaw ko na 300. Mag-grocery lang ka, mangayo pa kay 200? Isin kay mangitag 100 doon eh. Dison kay 50. Swerte na ka na kay 20. O, na-Jis, i-grocery na. Abila mong GSP, kasi mahimo pa ng buhos na. Abila na, be. Grabe naman sa ka. Uy, ayaw ka pag inaanagod pang. Pagkumpra sa UT rin palitan ito para gulay-gulay ito. Kunyo, sabi, makakala ko ni mong anak. Taraman ni mong anak ni mo si, Junjun, oh. Awa, sige na pagkawala ni mong sayuti sa luyot na naman. Ayot na naman mataan na. Hindi mo ko rin mataanin. 3 anyos pang kabalo na mamulbos. Oy, Diyan anak, ang pulbos sa likod o sa dugan ni Butang ayaw sa naong ha. Junjun, naon sa naman ka Junjun. Sige pamulbos niya. Lakra kayo ng kung ano ni kain ni mong sipon, oh. Salamat, Daddy. Puti na akong pilok. Irisana. Bantay lang. Ikaw, inahanap ka, okay? Kay pulos? Kasama na. Anak ni mo? Kapalo ka ni mong anak. Yung kaliwat. May kaliwat nga ba? Sige mo mga side. Ayun, dumi-dumayan ako mga kaliwat, ha? Oh, wala may Wala kaliwat. nag-istorya ng kaliwat yung mga unggoy. Ayun, pag inaanak ko dyan, sa kanya kumabayot na yung mga anak, be. Ako sa kanila ni mo anak. Bahala ka na, kaysa mga unggoy na. Anak ka. Wala lang mangki-mangki, wala lang uyong anak ba yan mo, ha? Ikaw ba dyan naglikwat, anak? Bahala ka, bahala ka. Tanggalin ang battery na, para mapuyo na mataan na.
ng waffles, mami. Ay, dire Junjun, kaning waffles, Nong, pinalay mga waffles, Nong. Ang siyotso lang na. Hala pa na ni Jutsu. Ay, wala tag Tristy, ha? Ay, tukog lang. Ay, dili. Saan mo hagan? Uba ka ikapalit, dili ka mo sige reklamo. Sunsum pa naman yung papa ko. Uy, 500 rin gihatag. 500 rin gihatag. Tada niya, pwede potlo na lang na, no? Potlo na lang, na? Wait nga, ana, nong. Sige. Yee! Naluoy ba ko sa bata? Ako na lang din. Kuag hotdogs to nga. Sa malakay. Magdoon ka. Tagaan ako ni mong 5. Yang gusto ni mo kumpletong hotdog, wag ka kuyapin. Si, salamat kayo, nong. Kanalang sana, kanalang sa. Yeah, thank you, mami. Kunin ko. Kompleto mo tanong. Pagbuntis na ko, ani. Ay, Mads! Kumusta, Mads? Mari! I love you, Mari! Among yung duha ba? Mga yaga-yagaon yung kayo mong duha ba? Kasi nakalimot ka kuya si Marie! Ako po, si Marie! Mar! Ay! Maritas ka, soy! Simple! Agila mo! Ay, Mas! May kinakapag-grocery na ka! Kalagi, oy, kay... Ito ba mo? Nagdala-dala pa ka kahit kunyaki mo gisulat. Usara ka mong sayuti. Sa magyatang sa kumpana, oy. 200, pamasahian, palayo ba yung kinang amo, Ala, uy! Itanawa naman siya. Marinchay! Usara na yung kwan, ay nga! Karito na may kanakuan na! Kulingit naman kayo ka, Mads, uy! Papalit o kuwan, oy! Mukha niya papalit o... Dapat mag-spaghetti ta! Ikaw! Sige, maluto ng natos ito, amigo! Uy, naunsa naman ka! Ari, uy! Lago naman kay Kagnaw! Sa amin, lagaig maayo na akong bana. Uy, niya. Kamala ba ka nga? Tagaig, sildo ka niyang kita, yayahan lang. Kamala ba ka nga? Mas guwapa pa yung katabang ni mo. Mauman. Delikado na! Basta dito na mo! Usulot sa iyang kwarto yung bana! Ang inyo rin mga bana di ay, Mads. Sa na yung mga bana, ginatagaan mo kwarta ng mga bana? Wala ako nagkapangayong kwarta, kaya ako ang gagunit siyang kwarta! Ako ang gagunit sa sweldo sa kumpananak yun! O, tanawa nga ako yung syura! Bago na ko naabot kaya kong Singapore! Ako talaga akong bago! Luigi! Luigi Pitoy! Pasensya na niya, bakit piki mo good na? May pamong, kaya akong bag taon, no? Mantinira ako ng bag taon. Tanawa kong bago, sosyal kaayo! Anak ko, palitin kong bag ng Louis Vuitton! Kaya kay, alam mo siya spell Louis Vuitton? Kung abon na lang! Walang abon lang na akong bag! Lisod ba kayo spellingon, oy? Ang akuha kay gusto ko ba itong Hermes? Kung sa mali mo, bitaw, parented mo na imong bago eh. Herpes man na! Bani na ako kayo. Hilo kaya niya akong bago kapag murag herpes yun. Uy, Mats, dapat na po kay kwarta, oy. Huwag di ayo na good mo. Gusto mo yung tanang ang wapo kayo, purno niya, yung asawa, pakyas kayo. Lagi, taon mo na ako ni Mads, eh. Dapat mag-makeover ka, magpagwapa ka. Para ponggacious! Sige, magtabangi ko niyo, Mads B. Para ko niyo kwarta, Mads. Kaya kung bana, wag ipakyas nyo kaya kung bana, Mads ba? Sige, tanaw na to. Dili mo tulo ang laway. Anay mong bana. Kamuran daw yung buang. Sige, tara na. Chay, ato na siyang i-makeover. Tara! No, ma'am. Ang bayan ninyo, ma'am. Apa mo kabayan, ma'am? Hoy, gusto ka sa paon na isa ka bandol ng kwarta? Sige, inyo na, ma'am. Inyo na. Ikaw, sige ka si Marang Binji. Kalipat ng agin mo. Ang kay Talagkagom City. Ano ka naman kayo sa kuha, ma'am? Ay, bastos ka. Sikag yaw-yaw. Diya ka sa pikas ka tanaw na ko dali sa wala. Sorry, ma'am. Pero nagasito, ma'am.
ako, Mads. Wala na, maskara mang kaning aning. Ayaw ko't maskarahin yung inani, Mads. Uy, mabinalang ka. Lay, mabiyang kalang-kalang. Nakasulob na ka sa dress, diba? Tanggalin natin yung maskara. Ano yan, ha? Oh, Isa lang nasa sa amin, Mads. gwapa kayo, no? Mads, huwag ka kailala, Mads! Ikaw ka na! Unsa? Natumboy ko sa kong kagalingon, Mads. Oy, mapangalan ako, oy. Karon sa... Mads? Oh, guwapa na dyan kayo, Mads? Grabe naman dyan kayo. Gwapa, oy! Mads, uyab na miso kagalingon, Mads, be. Guwapa na dyan kayo ko, iguan. Mads, karon mo palos ko na akong pana, Mads. Palaway-lawayan ka ni mong banakils. Ako panalakyo. Imong banakils. Manuktok na ginagawa ng balak. Pantay. Pantay na gila siya. Pantay na gila siya. Sira na purtana kay lamok. Ang isiran na. Huwag kong mingaw nga palando mo. Ulos na yung mga silingan. Kahoy nga dakong punuan. Ako raw tao sa gaduyan-duyan. Sabar, good. Alin, nalasan ang tagoy-tagoy ni mo, ha? Kana si mong uyuan, ha? Sulti na mo ka mo sa kayatong bike ni mong tagoy-tagoy. Samok ba? Pagbuot man ka diha, kang trabaho diha kay ako'y giyo kay diri. Lagot kay ka ba? Sama kay ka? Unsa ba? Ah. Kinsa ka? Ikaw kinsa ka? Mang, ikaw na, Mang? Ay sig mamang-mamang sa kuha. Paano ni Mamang, uy? Niya, sa man niya gwapa, sa may naana. Dili, sagot. Uduol ka kuha? Saman, gusto ka mag-grocery ka, mag-shopping? Ay ko gayo hilo-hiluan na yung kwarta ni. Dili, kwarta, dili. Wala! Saman. Ayo, pag-isog ba? Wala ko nagtaibo dito, ha? Ay, saan ang masuko, mga suko? Ano ba ka? Wala ko kayo ganahin mo po kung wala ka ganahin sa kuha. Oh, Ha? so tigari ko, saan may problema din na to, day? Dili ako ang may problema, ikaw ang may problema. Unyot. Suko-suko pagka-ignore ka na kong unyot. Ha? Ha? So mo gini ang gas mo nga puhanin mo? Karon mo rala kagwan. Mo bituli ko ganahan na to kung O apuhan. sige, Mark Anthony, o. Karon, masaman. Muduol ka sa kuha? Sultiya ta ka pa, wala na ko ganahin na ito pamuyaw pang ba? Masturyahan man nato na, bida. Uli na lang ko dito sa katil. Ano sa na, wala sa manom ka dito, niya man. Ngayon, rin ka pong kagwarta. Wala na, ay nagagula na. Kaya kagay kong mga, lagay mo suporta sa kuha kong mga friends. Sobra na kayo na mo ha, ikaw, sunod na, bana ba na nang dili mo hata kong kwarta? O, lagi na. Natagal na kayo, nakaroon, abi kay 16 na kayo ko, di gwapa ko, maduduol ka sa kuha? Sa may gusto ni mo sa laing. Ito yung mga sekretary nga si Pechel. Sa ba? Ay na ba? Saman, doon, istig doon sa kuharon. Ha? Saman. Sige na, pasailuan ako sa kisala. Pasailuan ako na mo. Nanasan na yung sa... Saman. Nanasan ang logo ni mo ba? Ay na ba? Doon lang rin, istig doon rin. Dali. Kulitan ka lagi. Ayaw ba? Jadi ka ringga ka. Sige, ganahan para berdang lo. Sige. Ganahan ako.
Muli ganahan ko. Unyot. Saya. Sadista, kay ka na. Sige, sadista pa ko. Ikaw gusto ka? Magman! Bye-bye! Ganahan din ko, gang. Isa mananggang! Amahan din. Sila nanggang ka? Uy, Ikaw naman. Ikaw naman pawilan din. Di ba ikaw? Uy, ayaw ba? Mula kinini mong saligan ba? Ayaw lagi yun.